Palingki tayo. Kabalyukan bakat ikaduami, bulbulong di kay kayo tilinong ni at ito. Oh, isa lang dyan sa zakon. Hindi mapuppukaw, di dito mawin eh. Muyo pagawitan niyo. Paran niyo. Kalau sa umpa panam. Pabara. Uy. Yan ang puling di isang utilukan kabit yan. Aduh di kiri no. Jalan tak aku mah di kalaman sangat seru kau. Madai mo na di gitu. Bagbantay tutup di ayan mi, dan bakat ikaduami, bulbulong di kay kayo tilinong Wag, rog-rogi pala dita, jupat nga banig na luper may. Tira mo. Ha? Arayatan mo naman ko. Oh. Panantay manal. Musta ti turturog yo di rabi. Amo, turog. Kags, bayan. Oh, ano? Tinay, kags na eh. Pagdatangan ti ulan kang samay. Kaya mo ito, nakalilawon na ka. Kaya